Pero kung magpapatulog, kanina tao. Sirama-sirama, susirama. Ay, Ang sabaw ka, nagkagod. saan ang tuyog? Susupuyog ka naman. Hain ka uba ko. Nadala ko. Pwede akong dala ko. Pwede ka magdala? Pwede. Isa lang. Ay, pwede. Nakulong dyan. Lang lang sa Sira araw. ang gulay. Hindi ko pa natanong pa. Sira mo. Dahil masira ka ng gulay. Sila nagulay. Nag-ano ako, nag-crab, pero di ako nag-gulay pa. Lang ka. Sira mo, nandiyan ko. Papa made mango shake para sa kanila. Good. Yun dahil. Hindi ko pa natikman kasi nakafocus ako sa inuman. What? Wait! Oh my God, ang sarap. Ang sarap, hindi na. After this year you go. I stove. Oh, I rest. yeah. Ano mo? Sabi ko, nagmatulog. You like it, huh? Yeah. Go to Papa's Sari store. Or Papa's bar. Very small. Who's that? Not Holy, We're holy. not wasted. No, I'm not. I'm A gonna nice get good that. drink. Less than $1 pala, huh? Papa's price. Less than $1. Ano? 100 pesos. How much, Papa? 60 pesos? Yeah, how much for mangoes? Huh? Now, it's season, it's cheaper. Sandro, Yes. when are you going to play me in table tennis? Do you think you'll beat him? You think You beat me? matalo mo raw siya na? Yes, Yes, Okay. okay. Yes, I'll beat you. Alright. Have you got your new bat yet? Look. Not yet. She's waiting for me Where do you get them from? online. Online? Holy. Can't you buy them here? Where? Can't you buy them here? Dito. The bat. Manila. Saan tulog? Manila only. How long that take? I wanted this career because my uncle said Mahal mo na. it's good. Pagtulad so Mahal yun. Yung 12,000 lang na. Hindi natin Oo. kaya yung 25. Ano ka? Malang. Ayoko na. Duman sana sa Legazpi sa SM meron doon na. Mawawala yun na brand. Wag hindi. Ayun, Ito brand. yun, parang yun. Branded yun sa Legazpi. Kaya nga, Para mag-ali doon. pag-practice lang. Mag-professional ka na. Right? You can go, he knows. She wants a You good don't know one. table tennis. Alright? Yeah, but the one he wants is so expensive. How much? No. Too expensive. How much? Magkano? Just more than 20,000 pesos? 12,000. that blade pa lang. That's Blade. only blade, see? That's what she wants. It's $300 bucks. Yeah, just the But I blade. don't like too much expensive. Expensive. Yeah, but if you become professional, it's not expensive. Be professional. You play me first. Matagal niya na yan. Yan nang lalaki niya talaga. Play me first. I see how you If go. how you go, maybe Tito Jan will buy you the how. Tomorrow I will go to my job school. You always practice almost all every day. Nakabidyo ako. I-ano. Holly, don't get drinks, please. Don't waste Papa's mango. Kasi ito. That's sad. You alright, mate? Napigpig man ako. After mango, Papa's mango. Sa? Well, you finished it. Yeah. Ano yan? Arawin ka niya pa. You have everyday customer. Nakula kung ginibulwa. Nasarap ka doon, nakapira ka pa. Nakapirang pieces ang Kasi order. yung pangalan, naka-itanod kami. Shut up. Banggi na. Kaya nga, ilang pieces? This night. 16 pieces he sold. 16 pieces of that. Last night. Last Yeah, but how much is it for the Kasi mango? banggi na. The mango, mamira ang kilo kang mangga. 100. 100, how many? Dugan mo. 6 Six pieces. cases. How many drinks do you get out of 6 mangoes? 2 mangoes. 3 bottles. 2 mangoes, 3 bottles. But the condensed milk and the evap is Yeah. a bit expensive also. So. Tapos na kayong kumain guys. Tingnan nyo. Oh. Antok ng mga tao. Ayan oh. Antok. Well, fitting in, no worries. This is a small one. Maybe I'm bigger.
Guys, mag-grocery kami. Hindi na kayo sa Padjak si Crisel. Yung kapatid ko, kasama niya yung mga anak ko, nasa e-bike sila. Kasama ko si Sandro. Hello. Palit kami. Palit kami ng... Pagtawid, no? Pag-cross. Cross, watch out. Take a look. LCC. Punta kayong LCC. Dito na sila, oh. Saan nga nag-park? Kasi nagkakabila ko kami sa plaza. Alright, Yan, over there. Oh. revving it. Nice. So, Yeah. Kuha tayo nito. Asa? Anong gigagamit mo? Iya, maano. Sumin. Order fresh. Kuya, this one. Ah, the Chucky. could I just grab a Coke and a Fanta? Kanyang paboritong fudge. Hinahanap nila si Sandro kasi puno na yung basket namin dito. Han, you have to choose your butter. Na jelly? So, ano yung assorted na masarap? Ano ba yung masarap na branding? Yung nung bata tayo. Ah, this one oh. Para sa freezer. Oh. Ito oh, sa freezer ba ilagay? Ito pa oh. Kasi tatluin mo na. Ayan na. Yan. Ini kang araki pa kita. Hinahanap nila si Sandro kasi puno na yung basket namin dito. Han, you have to choose your butter. Alin dito? Alin? Eto sa amin? Hindi malamig. Hindi malamig. Yeah, in the Watson. Bayad na tayo. That's what's order in your phone. Ayan, ipapabox natin yung ating grocery. Ayan, puno na yung isang box. That's 9. Oh, it's only like right there. Come on. No, 8,381. So, ayan yung ating first grocery, guys. Isang malaking box, tapos may maliit doon, tapos yan yung sesto. Kinuha ni Kuya Mango. Okay, thank you. Ah, that's thank you. Thank you, Kuya. Ano, sisay ang maisay? Oh, no. Kuya. Kuya. Tsaka si Sandro. Kuya, mauna na. Pira, bayadan mo. Pira. Tawan mo ng 100. Pamasahe. Oh, 100. Ara mo na. Abay. Okay ka na, Kuya. We're gonna follow, okay? We will follow. Wait lang. Peps! Hi, Peps! Who's that? My school, Watson naman tayo. Watsons. Para sa off. Bili tayo ng off. Bili lang kami ng cream para kay Holly. Thank you. Ha? First time namin makita yung mayon dito. Nagpakita kanina, hindi. Nakapadyak na pala kami. Andito kami sa bahay. Ay, sorry. Lagyan ko ng cream kasi. Oh, ang sakit. Saan? Sa bahay mo? We're gonna come there. Mag-ano ko ng mosquito. Okay, he's gonna come back. Lagyan ko siya ng patch. So, ayan yung mga characters ng Musky Shield. Which one you want? This one. Koala? Okay. Ayan. How did you go, Kuya? Di ba pinauna namin si Kuya? Kuya, how did you go with the padjak? Kasi dala nila yung grocery.
Maputo, ingatan mo, oh. Bigyan siya ng lola niya ng gold na, ano yan, kwintas. Pachugan si to lola. Pachugan si to lola. Thank you. Alam ko yan. Oh, ayusin namin yung ano, ilagay namin yung chocolate sa isang, Black shoes. isang box. Eto, luggage. Ah. Too much chocolate. May bibigay si Zach sa kanya. Sabi niya na chocolate. Ay, What do you say? ano na. Oh, nakita niya. Bibigay din daw siya. Bibigay din daw siya. Saan? Here. Sandra, we got your shoes. Wow. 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 For gaming? No. Ano sabi mo, Nak? Thanks. Up there. Nak, try mo, Nak. I'll say that fit. Try mo, What Nak. size are these? 9.5. Anong size mo, Nak? Size 9. Oh, that's Oh, good. that's good. That's Wait, perfect. Is it 9.5 or 9? Yeah, They but- fit. That's good. That's perfect, That fit, Nak. Joey. That should fit good. Yeah. Wow. Wow. I think I want this to play. Yeah, you can play. Basketball. No, table tennis. Yeah. Why not? Yes, Nak. Cool. Nice color. Turn on, Nak. What size? Yes, perfect. Come here. Punta ka kay Tito Jan. Tito Jan mag-ano. Stand up. Are you wearing them tonight? Foot down. It will grow. Yeah. It was perfect, Nak. Good. Gara. Guwapo. Ano niya raw sa tennis niya. Where's the... Hindi, kay Lola. Kay Lola. And we Anything got else? coffee. Yeah, Coffee. grab all Oh. Thank you. Akin na. Lagay natin dito. Big Bertha! Okay. So, eto yung mga shorts, guys, na mga regalo ko kay Jan na. Yung iba niya hindi niya nasuot. Pati yung mga t-shirt na regalo ko sa kanya nung birthday niya, mga birthdays niya na hindi niya naman inano, ibigay, kay Papa na lang daw to, o kay Cloyd. Marami pa ako doon na hindi nailagay. Yung mga bago kong binili, hindi ko na nailagay kasi wala na tayong paglalagyan. Is this his? Jesus, look, there's nothing in teach. That's all, Papa. Yeah. Lahat ng gamit talaga kila Mama at Papa. What did you say, Zach? Yeah, Papa is not here. But when he gets here? Yeah, you can give it to I Papa. thought you had more. Eh, may isang basket and meron pa dito. Bigyan niya si Papang sombrero. Papa! Pa, may tao. Papa! Papa! Pero baro? Papa! You have Papa. Thank you. Oh. Bago yan. Sukatin mo nga pa. Sukatin mo pa. Maganda yan na brand eh. Okay. Good job. Mayroon kang sticker dito pa. Tanggalin mo yung sticker. Ano sa... Zach, Ko, say, come here, Papa. gusto niya ibigyan. They're coming. Oh, give it to Papa. I have so many t-shirts. Taki baby. Singlet. Thank you. Ang dami, Papa. Ang dami mong damit. O yan, ni pa, hilingon mo ini. Show, Papa. Can you put that one here? All the, ano? Put that here. Pa, kasi yan na. Bugta ka na na. O, ilangan akong kasi ang brief. Kasi yan, sa imo kong day kay Craig. Hilingon mo, bukahon mo. And then you, Bagoan. they should fit you, okay? You think so? Yeah. Aha. Para mo, kay Clyde. Clyde? Kay Clyde. Well, no, Clyde is a bit thinner now. It's not like Clyde. Clyde. Well, look at my knee. Didn't wear much that clothes there. The clothes. Yeah. Yeah. Ayaw niya. Ilingaw. Gayong baga na pa. Should fit extra large. Yeah, it will fit, Papa. There you are. Medium. Take that. Extra large ang pa. Hilinga daw. Ako na si Clyde. Hilingan mo. Kla. 34, 6. 32. Kasya? Dakula?
Maski pahan mo. Ay, naku lang. Kay Clyde na lang. Kay Clyde na lang. Gusto ko manana. Ayan, gapos ang araw ka. Mamagayon pa tayong kulay kaan. Uyawan naman nasa ko. Sige na. Saramuan ma. Masusog na sa nakita doon. Kasya kita sa motor na tulo? Dae. Oo, yun. Paunahin ko na sila. Mauna na yung mga bata sa barbecuehan. Ano mo? Susiuli talaga. Oh, naguli. Abo na maguli. Are you enjoy? Yes, Lolo. Nagduma kami sa pier. Gusto niya sa pier. Nagmotor kami doon. Dinara niya si Hall sa Boulevard eh. Magmahal siya, Mark. Mamagay ng t-shirt. Gabos ang t-shirt. Okay. Okay. So you go first, Han, and then I'm just gonna go with Papa with the motorbike. Where's Holly? In the barbecue, and she doesn't wanna come home. She said, Papa, go home first. I'll stay here with Tita Crisel. Busy na si Papa. Si Mama Pigalat, ay binikol. Kay Mama, ang ating bigay kay Ma'am, ito yung una kong never full. Tapos meron ako yung isa. Ito, ibigay ko to kay Mother. Mother, para twinning tayo. Oh, wow. Tapos may wallet yan. Grabe si Divina. Ano yung bandaw? Wow, thank you. May, nilagang ko ba yan? Ano? Wala. So, tinanong. Ayan, $10. $10. Ilag mo na si tinaw ni Jan, ha? Sige na. Iya mo, bro, ka sana araw ka? I don't know. Ha? Dua-dua. Oh, dua, oh. $10. $20. Tapos, so, cash. Dishi? Ha? No, may V and round. Dalawang kinuha ko pa. Gayon na ng bag ko eh. Yes. So, mag-sound ka na. Eh, huwag mo din ko na yun. Ang gustong-gusto niya. Pag-urang mo yan. Hay na sa pula mo. May pula ka baga ka iyan. Hay na ito. Sa pula. So, na Louis Vuitton. Yung makintab. Yung red. Wow. Saan ang punta mo, ma? Masaud ka man sa ng ano, tuyo. Wala mga body. Body. Tama ini. Exacto ini. Ay, try mo pa. Ayan. Okay, happy? Happy. Ay. Bishop, garo ka ang kursil supa. Mapula-pula sa ng ano mo. Ayan, nakasaan doon na zipa. Ay, sos. Macho, maskulado. So, ayan yung pasalubong natin sa kanila. Nilagay ko lang sa isang ano, luggage. Tapos, yun. Yung mga damit. Ayaw niyang iiwan ang kanyang bag. Tapos, ito, chocolate. Nasaan yung isang box na chocolate pa, ma? Ayan. Ayan. Kailangan na yan malagay sa ref. Oh, nasa e-bike naman kami ni Sandro. Tapos na kami mag-ano ng pasalubong. Yung sisunod tayo. Karo ka para tricycle. Karo ka para tricycle. Oh yeah. You're getting full? I'll have you Ross. First McDonald's. Pag-inom ka nga magkakasal. Puta, galing ito. Tapos na sila kumain ng McDonald's. Alright, careful ha. See ya. Guys, dito pala kami sa Jack is Real. Hello. Ay. Boom. Boom. Hi na. Wow, guwapo. Kawayan mo si kuya mo. Ay, mag-appeal ka kay kuya. Kuya dyan. Minsan lang yun magpaano. Say hi, kuya. 1, 2, 3. Thank you, kuya. Thank you. Uy, si kuya mahihain. Kain tayo ng ano, guys, isaw dito sa Jack's Grill. Kain muna ako ng isaw. Okay lang. Hi. Walang sarap. Be, isa pa, be. Dua pa. Zero puto. Ayan. Ay, nga, be. Ano
Hello, Manayinga. Pa-shoutout naman po from Catanduanes. From Tomis Rivera. Paluto pa akong dalawa, masarap. Kasi Hoy guys, pansampu na itong isaw. Guys, pang-sampung isaw. Ayan, ang sarap. Pumunta na kayo dito. Ang sarap ng isaw. 10. 20 pesos. Parang 10 pieces. 10 pieces. Yeah. 20 pesos, 10 pieces, 200. Guys, naka 200 na ako. Palista. Palista. Pang-sampu na guys, ang suka Parang sa tawad. Ay, thank you. Pero Uy, babe, tabangan mo ako. Thank you. Pero nga kayo nag-backpack ka. Grabe, ang sarap. Meron pa kaming avocado. Mama. Kami araw lang. Ulit ako bukas. Pero di mo kami nagkalong. Guys, tomorrow na lang ulit, okay? Tomorrow ulit. Okay, chika-chika muna kami with my family here. Okay. Salamat sa mga nag-send ng stars. See you tomorrow. Pero minsan nag-reklamo. Bye! Kasi, Ayan, avocado guys. Sarap. Punta kayo sa Jackie's Grill. Pero wala silang avocado. Nagiging ayan. Papili po ng Jackie's Grill. Avocado sa Jackie's Grill. Guys, good night. Nandito na pala ako sa bahay. Good night guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Ano na, alas 12 na. Cause I think I do want you next to me.